Good morning mga kachika. Nandito tayo, maaga pa tayo no, nandito. Ang ganda ng background. Ayan o. Where's the lovely couple there? Where are they? Nagpa-extend si Chikador ng kanyang stay dito sa Pinas. Kaya maaga pa kami dito sa immigration. Kaya lang, ano siya oh, tingnan niyo. Makulimlim, umuulan. Ang ganda ng ano. Ayan oh, ayan dito. Ang ganda niya. Ayan. So, ayan ang view dito sa taas. So, ayan, may McDonald's dyan. Ayan, so nandito tayo. Kasi nandun pa siya sa loob, no? Nagpa-process pa siya. So, mag-vlog muna tayo dito. Ayan. Ayan. Punta tayo doon sa kabilang ano, tingnan natin yung view dito, no? Ayan, yung view dito. Ayan, umuulan, no? Nasa Festive Walk Iloilo ito. Ano yung glass, yung ano traffic ngayon dito. Ayan, kaso maulan, no, may bagyo. So ayan. Ayan yung view, ang ganda ng mga bulaklak dito. Ayan, so ayan. Sa Mega World tayo sa Festive Walk. So, ayan, ang ganda ng view. May McDonald's dyan, ang ganda. Hindi masyadong traffic dito, mga kachika, no? Pero maulan lang siya. Suspended yata ang mga klase ngayon, no? So, dito tayo sa taas. Ang ating chikador nandoon sa immigration. So, dito muna tayo maghintay-hintay. Para maaliw naman tayo, no? Ayan, umaga pa kaming umalis ng bahay. Ayan, kung gusto mo mag-selfie, pwede. Maraming ilaw. Ayan, Mega World. Ayan. Nagandahan ako ng ano dito. Ng tanim dito, no? Ang ganda. Hindi patapos ang aming transaction, no, mga kachika. So, hinihintay pa namin dito sa immigration. So, dito muna tayo, no. Hinihintay namin yung anak ko. Kasi mag-lunch kami. Dito na lang kami mag-lunch, no. Hinihintay namin si Ben. Ayan, no. Alayan, ang ganda mga kachika, no? Dining set. Ay, for your eyes only, window shopping lang tayo. Ay, ang ganda. Is this suede? Yes, sir. Beautiful. Beautiful. Yeah, suede. Wow. You can't pour wine on it or anything like that. Really? Yeah. Sofa set. 244,000 set. Have you got one of those chairs which I know you like that? The one with the shape, like L shape. Okay. Are you able to custom make your chair? Which will all go to see what you want. This is another nice chair. Look at that. Ah, And this is it's another like one. for the This one. countertop. Yes. And this is another. How much is this Ah, one? 18. 18. 18. Are Ah, you this is for filming? the counter. Yeah, Yes. Counter tables. Yeah.
Are you able to custom make or Ang ganda na mga ano dito, no? what is she? Tables, chairs, good quality. Oh, may tatak siya. Okay. Thank you very much. Thank you. Kain, mga kachika. Ay, doon din namin ang mga chicken, no? Bino? It's not everything yet. 300 years later. Mga kachika. Ayan, oh, may bouquet kami kay... May bouquet kami, ang ganda ng flowers. Ayan. Ayan. May regaluhan kami. Where the lovely couple there? Where are they? Where Nandito na kami. Nandito na kami, no, mga kachika. The father, yes. Ayan ang ating celebrants. Hi, Anay Mix. Hi. Bagis ng mga pagkakulatan sa Kristo ako, pinapakain namin sa iyo, ang ikay Kristo namin. Kaon, guys. Kaon, mga kachika.